Yun, oh. Saan ka ba? Eto na ako. Yan. Banatan na natin to. Hay nga pala sa mga... Direct. Oy, yan mo. Ipakita mo. Pakita mo, ano ka ba? Ano hinawa? Huwag, ganyan. Yan. Ganyan. Si Direct talaga. Kasi naka-record ka na. Naka-record na ba yun? Oo, yan. Pagpula na yan. Ay, pagpula na yun. Now you know. Huwag mo i-off yan, ha? Ang ganda ko ba sa camera? Okay, ito na. Ito yung babanatan natin ngayon, ha? Sponsored na ba to? Ay, hindi pa pala. Ito ay isang awitin na tungkol sa mga pumupunta dyan sa mga igit tibay-ibay. Sa may fort, sa may Pasukin, sa may Corimao, Pagudpud. Lahat ng ating mga coastal areas, no? Oo, di ba? Ito na, balatan na natin. Balatan natin. Ito, ha? Yun. Yun, oh. Jai bye-bye. Yun, oh. Jai bye-bye. Sayo tayo. Sayo. Kita ka tonight. Jai igiti bye-bye. Itugot at walya. Ken extra na shorts. Intanto ang strolling. Lumabas babadi. Awan TV biyanda. Enjoy kalata. Mangitugot tantot kumot. Ken pungan. I know nga ag-enjoy tanto. Baby Jai bye-bye. Sumikat lumatan bakit? Ano nga tao nga mapan nagde-date? Nakaida nga ang buy-buya. Ibit-bitwen bye-bye. Kang Jai yung buglain da. At ikinawil saksakan da. No flashlight am aglelenen da. Nagdi Jai bye-bye. Yun, oh. Ang kita ka tonight. Jai igiti bye-bye. Itugot at walya. Ken extra na shorts. Intanto ang strolling. Lumabas babadi. Awan TV biyanda. Enjoy talata. Mangitugot tanton kumot. Kempungan. I know nga ag-enjoy tanto. Baby Jai bye-bye. Kung sumikat lumatan bakit? Ado nga tao nga mapang nagbibig. Nakaida nga ang buy-buya. Ibit-bitwen bye-bye. Ikang Jai yung ubrain na. At ikinawil saksaka da. No flashlight ang maglelenen da. Naging Jai bye-bye. Yun, oh. Yeah, come on. Dapat flashlight tayo. Yun. Ganyan, oh. Ganyan. Yan. Yun, oh. Yun. Yun, oh. Yun. I don't wanna be killjoy. Nunang dumalang Picturek itsuda. Kung sumikat lumatan bakit? Alang ang tao nga mapan nagde-date. Nakaida nga ang buy-buya. TJ bitwen bye-bye. Ilang Jai ubrain da. At ikinawil saksakan da. No flashlight am aglelenen da. Baby Jai bye-bye. Ilang Jai ubrain da. At ikinawil saksakan da. No flashlight am aglelenen da. Baby Jai bye-bye. Yun. Ay, okay ba? Okay, ang galing, ah.